Good morning mga kamaster. Tayo magsisilo tayo ng mga ibon. Dito tayo magsisilo mga kamaster. Yung kasama ko nauna na doon, si Master Joey. Sabi nila marami daw ibon dito. Yung ito na lang kasi nung natitira na area. Ito yung gamit natin mga kamaster, oh. Dami. So tayo pupunta na mga kamaster. Pinapakat na ni paring Joey. Yun, parang ganyan, oh, mga kamaster, oh. Ito yung stick natin. Itutugkal mo lang ng ganyan, dadaan yung ibon dyan, masisilo yun siya. Kasi pare natin, mga ilang rolyo yan pare? Isa lang. Isang rolyo lang yan. Patingin ang ginalagay mo. Ito. Yun. Ginutugkal na niya mga kamaster. So ilalagay lang natin tong mga stick natin mga kamaster, ipapakat natin para makakuha hanggang maubos lahat yung pakat natin. Sasangatin natin mamaya. Marami daw yung ibon ito. So ayun na nga mga kamaster, tapos na natin ilagay yung silo natin. Yung kasama natin nandun pa. Marami siyang nilagay. Mga 250 nilagay ni Kajuwi doon. Ito yung area mga kamaster, andun. Yan. Andun pa siya gasilo pa. So gagawin natin to mamaya mga kamaster. Maghihintay na naman tayo ng isang oras or 2 oras. Nakuha na siya. May naala siya mga kamaster. Oh, yun, oh. Sibag sa katikling. 2. Babalikan natin yun mamaya mga 1 oras. Goodbye ko na muna. Tayo ay magsasangat na mga kamaster ng yung pakat natin. Si paring Joey. Sana may makuha tayo. Kahit 5 lang. Dak? Nya nga bilit. Meron mga kamaster, oh. Natod na. Yun, oh. Kunin mo. Alain mo na. Abe. Isa. Tata, danalo na ta. 2. Be. Silo umatan. Hindi ah. Wen. Sila mati ah. Wen. Sige. Damon. Yung palalain. 2 na. Da. Ya. Mangubog siguro atin niya. Tuling lang ata ni. Ano yung nakuha natin? Tuling. Tikling pa rin mga kamaster, oh. Sige lamon. Oh. Hindi pa galaw yung mangubog. Natay? Namatay na siya. Tikling pa rin. 4. Dak?
Ibog. Da. Enak. Eh. Chay. Natayan? Ano pa di may isa? Dapat isa dyan banda na jay. May nakuha dito mga kamaster oh. Oh. Tangad. Magpakamutong yan bang Iran? Da? Nya? Ano tukleng? Alam mo na? Ibuli na ron? Wala, pilin. Ito po yung nakuha natin mga kamaster oh. Bali 10. Puro tikling. Puro sila tikling mga kamaster. Pinablog pa lang ah. Ini. Tatalian muna namin. Meron daw dito mga kamaster. Nyata nala na. Tikling. Oh. Ginawa dito tayo yan eh. Sibong. Ayan. Bujinin na tayo. Dab. Meron piyat. Ang ano matayin. Gimana natin guys? Ayan muna ka. Nagulgulagul ta. Umagaw. Ayan. Pinang. Sige ah. Pinatok. Mag-try lang siguro na yan. Nanalaji ah. Kitaan. 2 taon. Da? Ya. Sibag? Yang bili tara. Sibag. Sibag. Sige tangad mo, bulis mo. Dito mga kamaster may nakuha. Isa. Gumagalaw-galaw eh. Yun, tikling.
Master, oh. Isa. Dablong nakuha natin. Da? Ya. Sibog. Ayun. So last ng linya ito mga kamaster hanggang doon. Makakuha pa tayo. Dagdag nung kuha natin. Nakakuha na tayo ng bali 16 na ibon. Sana may dagdag pa. Ayun. So ito po yung nakuha natin mga kamaster. Pagsisilo natin. Ito po. Ito. Yan pa. Yun. 4 5. Yun yung nakuha natin mga kamaster. Oh. Ito mga kamaster. Oh. Masarap to. Oh. Lagay mo na dyan sa bag, kamaster. Hanggang dito na lang siguro ang ating video mga kamaster. Bukas ulit. Sana huwag na rin kalimutang mag-like and subscribe mga kamaster. Tayo uuwi na. Maraming salamat. God bless.